Hello mga kalikha, welcome back to my channel. Roence TV here, your lefty artist. So for today's video mga kalikha, gagawin ulit natin yung mga name request ng ating mga sulit na subscribers. Sana magustuhan nyo. Enjoy sa panonood mga kalikha. Let's go!
Thank you so much for watching mga kalikha. By the way, kung nagustuhan mo ang mga content ko, please watch some of my videos and don't forget to hit like, subscribe, and notification bell button para lagi kang updated sa susunod kang mga videos. God bless!